buhay ay mahalaga, kaya naman nararapat lamang na talakayin natin ang iba't ibang mga usaping pangkalusugan at maibahagi ang mga impormasyon at kaalaman tungkol sa kalusugan, pati na rin sa mga aktibidad ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol. Ako po si Nicole Balhimino mula sa Communications Management Unit ng DOH Bicol at ako ang inyong moderator para sa press conference on MPACS ngayong September 12, 2024 dito sa Healthy Lifestyle Complex, DOH Bicol CHT. Tayo ay napapanood din po ng live sa ating Facebook page na DOH Bicol CHD at inaanyayahan po namin ng lahat ng naririto ngayon na i-follow at i-share ang ating page para mas maging updated po tayong lahat sa mga programa ng DOH Bicol. So tatalakayin po natin ngayon ang tungkol sa MPACS, panganib at mga dapat gawin upang maiwasan ang sakit na ito. At kasama po natin para sa ating activity ngayong araw ang mga eksperto at resource persons mula sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol. OIC Director 3, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, Regional Epidemiologist Dr. Aurora Teresa Daluro, Health Education and Promotion Officer 2, Ms. Danica D. Caballero, at makakasama din po natin mamaya sa ating open forum ang Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases Program Manager Dr. Lulu Ramos Santiago. Magandang araw po. Ngayon, ating alamin o kilalanin ang mga media partners na kasama natin ngayong araw. So naririto po ngayon si Mr. Tommy Tambay, broadcaster mula po sa 99.5 Love Radio. Magandang hapon po, sir. Mr. Julius Amado Zabalya, mula din po sa 99.5 Love Radio. Mr. Alwin Leovit, mula sa DWRZ 1FM. Mr. Dennis Alta, mula sa Radyo Veritas. Mr. Floyd Patrick Valladolid mula sa Ako Bicol Online TV at kasama niya po si Ms. Regine Bue mula sa Ako Bicol Online TV. Mr. Joshua Bino mula sa DCGB. Mr. Jeffrey Altavano mula sa Bombo Radio. Ms. Riza Lucido mula sa PIA Albay. At mula po sa DWRC Sigaw FM, Ms. Ella Llamoso and Mr. Allen Toledo. Magandang hapon po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong pagdalo. At meron din po tayo mga kasama mula sa Cisco WebEx. Magandang hapon po sa inyong lahat. At maraming salamat sa pagbibigay ng inyong oras at partisipasyon sa ating press conference ngayong araw. So bago po tayo magsimula, alamin po natin ang mga house rules na dapat sundin sa ating press conference na ito. Upang masiguro ang maayos na daloy ng ating press conference, ang lahat ay inaanyayahan na makinig ng mabuti sa mga talakayin ng ating health experts at resource speakers. Lakasan ang boses kapag magsasalita upang marinig at maintindihan ng lahat. Para sa inyo mga katanungan, paglilinaw o komento, ito ay sasagutin lamang sa ating open forum na gaganapin po mamaya pagkatapos po mag-discuss ng ating mga resource speakers. Maraming salamat po. And to formally welcome us in today's press conference, let us hear from Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz for the welcome message. Maraming salamat, Nicole. Isang malusog at MPACS-free na hapon po sa atin lahat. Unang-una, nagpapasalamat po kami for your pagtanggap ng aming po dito sa PressCon. Alam na po natin na ang ano po ngayon, yung MPACS situation sa Pilipinas at sa buong mundo. So, isi-share po namin kung saan na po tayo ngayon, ano pong sitwasyon dito sa Bicol Region, ano pong ginagawa ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan in partnership with the other government agencies po. At kung ano yung mga may isi-share po namin sa mga ating kabayan po, para maiwasan po, hindi magkaroon ng MPACS kung meron man lang po. At handa na ba ang ating mga health facilities at ating pong mga local government units para i-address po itong MPACS kung meron pong maging kaso po. So nandito nga po, nabanggit ni Nicole, ang ating mga subject matter experts, ang mga ating program managers po para i-share sa iyo ang situation kung saan na po tayo dito sa ang MPACS dito sa region at kung ano naman ang mga dapat nating gawin para maiwasan ang mga infection ng MPACS.
kami po ay natutuwa dahil importante pong role niyo po dito. Kasama po kayo dito sa aming kampanya para mabigyan ng tamang information ng ating mga kabayan po, mga public po. Kung kailangan ba silang makonfine sa hospital o doon na lang po sa bahay, at kung sa workplace naman po, ano naman po ang dapat gagawin ng ating mga kababayan po dito sa region. With that, we hope to be a more informative, participative at productive na hapon po to para maipamahagi po natin ang tamang informasyon po para sa ating mga kabayan po dito. Isang magandang hapon po sa atin lahat. Maraming salamat po, Dr. Albornoz. So bukod po sa mga napapanahong usapin, pangkalusugan, nais din pong bigyang pansin ng DOH Bicol ang mga ipinagdiriwang na mga health events na may layuning maitaas ang kamalayan ng publiko tungkol dito. Kaya naman ating panoorin ang iba't ibang health events na ipinagdiriwang sa buwan ng Setyembre. Bicol CHD para sa ating presentation para sa September Health Events. Now to give us the impact situationer, let us hear from Dr. Aurora Teresa Daluro, Regional Epidemiologist and Head of Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat and salamat sa pagpa-unlock and welcome again. So, we did COVID-19, we are going to do MPACs again. So, wala naman pong masyadong pagbabago except for yung naturalesa po at yung epidemiology ng sakit na MPACs. So, parehas po sila nakakahawa and eto po ay hindi pandemya. Public Health Emergency of International Concern. So, yung ating WHO General, Director General, si Dr. Ghebreyesus, nag-declare po last August 14. So, isang araw na lang po bukas, hindi isang buwan na po, yung Public Health Emergency of International Concern. So, ano po ang iniibig sabihin ng Public Health Emergency of International Concern? Hindi po to pandemya or global outbreak, but ito po ay isang pamantayan wherein an independent pool of experts globally are convened by WHO to determine kung ano po ang estado po ng sakit na MPAC sa buong mundo. So, bale po, para ka maging public health emergency of international concern, there are 3 criteria na dapat meron po tayo. Ito ay novel, new. So, sasabihin, bakit doktora sinasabi naman ng new? Kasi yung last time po na na-declare natin was clade 2 or subtype 2. So, ngayon, it's MPACs na clade na type clade 1. Ano po? So, bago uli siya. So, na-fulfill yung criteria. The other one is as it has the capability to spread globally. So, hindi po, pwede pong hindi na lang makonfine sa African countries, but pwede pong mag-spread sa buong mundo. And yung third, it is beyond the capacity of the countries affected
to contain sa kanila lang. So yun lang po ang tatlong criteria for disease to be declared a public health emergency of international concern. So yun po yun ay winawarningan ang ibang mundo, ang ibang global regions ng WHO to prepare, and just in case meron pong makalabas sa mga bansang meron ng MPOX, ay tayo po ay handa na at ma-detect kaagad po natin yung ating mga merong mga dalang sakit. So remember, parang COVID, galing sa labas, makakapasok po uli sa Pilipinas. So hindi na po tayo masyadong naninibago dito dahil meron na po tayong recorded na cases before po in 2002. So ang paghahanda po ay dati nang meron, ay pinaghahandaan na lang po yung ibang pagbabago sa dating MPOX na Clade 2 nitong Clade 1, lalo na po yung B na bago na naman pong cause ng MPOX. So, ang monkeypox virus po ang kausa, so virus po siya na nagkakausa po ng sakit na monkeypox or MPOX na po ngayon. So, ito po ay genus ng orthopox virus sa Paxviridae family. So, sabi na nga po natin, kung Clade 2 last time in 2002, it's now Clade 1, which is the new strain na kumakalat po sa Democratic Republic of Congo and primarily transmitted through close intimate contact. Mamaya po ipapaliwanag natin yung mode of transmission. So ano po yung ibang sintomas na nararamdaman ng ating mga may sakit na MPOX? So meron pong lagnat, na nakikitaan sila ng lagnat, sakit ng ulo, muscle aches, masasakit po yung ating mga kalamnan, meron pong masakit ang likod or back pain, pinanghihinaan po ang ating may sakit ng ng MPOX at saka may mga kulani. So ito po yung ating lymph nodes na nagpo-protect sa ating katawan para maano po yung sakit, mapaglabanan yung sakit, nag-i-enlarge. So meron po tayong kulani. Kulani sa Pilipino, kulani din po sa Bicol. So yan po ang ating MPOX. So our next slide will show kung ano po yung first na paraan para po maipasa ang MPOX. So skin to skin contact. Skin ng ibang tao sa ibang tao po. So mouth to mouth and mouth to skin. So, meron po tayo pag face-to-face, may paraan pa rin po pag face-to-face, pag tayo po ay nagsasalita, humihinga while close to someone with MPOX. So, ganun pa rin po ang ating mode of transmission. Gaya nung nauna po ng 2002. So, kumbaga, matagalang pag-holding hands, matagalang pag nakatabi tayo, nakadikit sa ang ating mga katawan, sa katawan ng ating mga kasamahan, pakikipagtalik at pakikipaghalikan. So, yun po yun. And indirect contact, ito po yung kaibahan niya na para po sa MPOX na sakit, meron pa po siyang isa na indirect contact. So, yung mga nalagyan po ng mga, di ba may lesions tayong sinasabi, pag yan po ay ginamit natin yung linen at damit at mga ginamit ng pasyente, pag tayo ay nadikit din doon, ay pwede na rin po tayong mahawaan. So, pero wala po tayong masabi na how long do we need to be in contact with yung mga ginamit na damit at saka bed linen ng ating pasyente. Wala pa pong naitatala na number of hours po. So, nasa pag-aaral pa rin po yan, and eventually during the course po ng studies ng WHO, ipapag-update po tayo. So, nakikita nyo po dito sa picture sa likod, pag-injection, so wala na po tayong problema sa injection kasi single shots na lang po ang ating mga eringgilya at talagang itinatapon, di na inuulit. Pero po yung pagpapatattoo, diba? So matagal po yung pagtattoo, lalo na kung ganito ang design. Ama po ba? So skin to skin contact na prolong, tapos tinutusok, meron dun po body fluids na lumalabas. And then po, kasi sa droplet din po, pwede po yung paggamit ng mga kutsara at tinidor at kubyertos ng taong merong MPOX ay mailipat din po sa atin yung sakit. So next slide please. Paano siya maiiwasan? Yan naman po ang pinaka-importante. Wala naman pong problema. Basta po sa public health at sa medical world, paano po ano po ang mga pwedeng paraan para mahawaan, at ang susunod, napakadali na lang po, paano natin maiiwasan. Ito sa slide na ito po, susundin natin ang mga preventive actions.
bawasan ang matagalang skin-to-skin contact, such as sexual contact, pagpagahalik or kissing, hugging, and cuddling. So, lalo po sa ating mga mahal sa buhay, lalo na po yung babies, kinakarga-karga po natin, gustong-gusto natin yon. So, iyon ay dapat iwasan na. Kung may alaga ka na, kunyari, kami po as healthcare workers, may alaga po tayong mag-MPAX, susuot po uli yung personal protective equipment. Yung nakasanayan na po na sinusuot doon sa COVID-19 at yung ibang mga sakit pong bago. So, madalas na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon o alcohol. So, pinakamaganda pa rin po yung paggamit ng tubig, susunod na lang po yung alcohol. And madalas na paglinis at pag-sanitize ng mga bagay-bagay. So, yung mga nandun sa atin, yung mga workplaces at yung maaring mga ginamit po natin at mahawakan ay ganun pa rin po, isa-sanitize natin. At hanggang sa ngayon po ay wala pa po tayong masasabi. Sa paulitin na nga kung ilang oras tumatagal sa fomites yung ating mga fluids and na makukuha sa ating mga may COVID na, MPAX na cases. So next slide please. Ano ang sintomas? Sa nasabi na po natin ay lagnat, sakit ng ulo, sakit ng katawan, panghihina, pamamaga ng kulani, at saka ito po ay tumatagal ng 2 to 4 weeks, 2 linggo, yung paglabas ng buong yung stages ng sinasabi nating mga butlig-butlig sa MPAX, at another 2 weeks po para kailangan siyang matuyo at saka po matanggal sa ating balat at makita natin yung bagong balat. So, pag hindi pa po siya natatanggal, mula magkaroon ng sintomas at hindi po natatanggal yung ating scab or yung langib sa balat po natin, ay nakakahawa po ang isang pasyenteng may MPAX. So, hindi pwedeng, tuyo naman po, pwede nang tumakbo, ay hindi po. Doon pa rin po tayo sa ospital kung saan po tayo na-confine or sa kwarto ng bahay kung saan po tayo pwedeng i-isolate habang pong nagpapagaling. So, ano ang itsura ng MPAX po para hindi po tayo nalilito? On the first 1 to 2 days, ang makikita po natin pantal lang, reddish na pantal. After another 1 to 2 days, meron pong uusbong na tinatawag po nating papules. So yung papules na to, magre-raise po yung skin, and another 1 to 2 days, so that would be 4 to 6 day, 4 to 5, meron na po siyang tubig. Pagkaroon po ng tubig, magkakaroon na po yan within 5 to 7 days, yung 5 to 7 days, pwede pong magkaroon ng nana, yung pustule sa gitna. And then after that po, within 7 to 14 days, yan na po yung process na matutuyo, yung tubig at saka konting nana, at magtatanggal na po yung scab or yung ating langib. So the whole series po from start to finish will take about 4 weeks or 4 na linggo. So ganun po siya katagal. So ganun po din siya katagal tayo mag-i-stay sa ospital or sa bahay kung saan po tayo ay kailangang nakahiwalay po sa lahat ng kasambahay po natin, or sa ating sa ospital ay naka-isolate at kailangan lang pong puntahan ng ating mga healthcare worker para pagbisitahin at kumustahin kung ano na nang nangyayari. So next slide please. Ano po ang diferensya ng MPAX or monkeypox ng chickenpox at sa katigdas or measles? So ang MPAX meron po din lagnat, 1 o 3 araw po inaabot. 1 to 2 days ang lagnat ng chickenpox at 3 days before magkaroon ng rash ang measles or tigdas. Para naman po sa rash appearance, nakikita na po yung ating rash or itong blisters muna. Kanina po, di ba, yung flat tapos umuusbong. So, para pong napaso yung natin, parang ganyan yung blisters. Within 1 to 3 days, nakikita na po din yan. 1 to 2 days after po makita yung rash, so nagkakaroon na ng butlig na may tubig. Sa MPAX, sa chickenpox po, meron po, kaya lang, iba-iba yung status. Merong maliit, merong malaki. Tapos, yung MPAX po, pantay-pantay. So, kung parang aanihin mong tanim na pantay-pantay po, nagkaka-blisters,
Pero yung chickenpox, merong maliit, palaki at malaki na. So ganyan po ang difference nila pag chickenpox. At yung measles, hindi po nagkakatubig, palagi lang flat na pinkish. Hindi po hindi umaangat yung skin sa measles. Pag-develop naman po ng rash, mabagal. Mabilis po itong pag-develop ng chickenpox hanggang magkabutlig-butlig. At yung measles, ang pagkalat po nito ay mabilisan, yung pink na rash. Sa rash distribution naman po, makikitaan po ang mpox. Mas marami po sa mukha, dito po sa palms at saka sa soles, yung talampakan po ng paa. Diyan ang madalas makitaan yung blisters. Pero po, sa atin doon naman sa chickenpox sa katawan, buong katawan dito po, ito yung body. So, yun po ang wala pong nakikita dito sa palms at saka sa soles ng paa, sa talampakan po. And ito naman po si measles, nag-uumpisa sa mukha, pababa po ang development, pero hindi nagkakaroon ng tubig. Palagi po siyang reddish, pinkish to reddish ang color po. Sa lymphadenopathy or kulani po, maraming kulani po doon sa may pasyenteng may mpox. Wala pong nakikitang kulani sa chickenpox. Saan titingnan niyo kulani? Sa kilikili, dito po, sa mga singit, kadalasan po natin, nakakapa yung ating mga kulani. So, dito naman po, sa measles, occasional po yung kulani. So, pag ini-examine po ng doktor, nahanapan po ng mga kulani. Dito, behind the ear sa may kilikili at sa singit, yung kadalasan pong nakikitaan ng ating mga kulani. So, yung chance ng kamatayan po, 10% po ay 10%, 10% po sa may mga mpox. Very rare po na magkaroon ng kamatayan sa chickenpox at unless may complications as well as sa measles po. But it varies. Kasi usually ang measles po, merong komplikasyon at kadalasan ay pneumonia. So it varies po yung tsansang magmatay po sa sakit na tigdas. Next slide please. So paano ngayon ang ating pag-abiso sa mga posibleng may mpox? So ito po yung checklist. So sa slide na po ito makikita natin tatlo pong columns. So meron pong tanong, meron ka bang close contact na history or may history of travel sa mga bansang na i-report po na may mpox? So this would be galing po sa Africa, hindi lahat ng bansa. There are almost 200 na states. So, hindi naman po yung sa Africa lang. Yung sa Thailand ay naikulong, hindi na po nahawaan. So yung report po nila. So galing po sa African countries. Meron ka bang sintomas ang susunod after the history of travel or close contact? Kung wala po, ang susunod pong aksyon natin ay lilimitahan muna natin ang interaction o pakikihalubilo sa ating mga mahal sa buhay at katrabaho. And ang sintomas na susunod na babantayan po natin for the next 21 days kung may makikita ang sintomas ng monkeypox sa taong may history of travel from affected countries or may history of close contact. So wala pong quarantine, kailangan lang po maghiwa-hiwalay muna sa loob ng bahay or mag-separate ng kwarto or kama kung mag-asawa pag meron pong history of travel and close contact. So itong isa naman pong sitwasyon, kung wala po kayong travel within the last 21 days, and wala po kayong close contact na history, pero po may sintomas, ano po ang dapat gawin? Agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health center para po maobserbahan ng ating healthcare workers ano yung klase ng rash. Kasi nga po meron siyang mga kaparehas na sakit na meron yung rash. So yung pangatlo pong tanong, meron kang history of close contact or may history of travel within the last 21 days, yes po tayo dyan. Yes po sa sintomas, ano po ang kailangan natin gawin? Mag-isolate at agad na kumonsulta sa health center. Okay po, so isolate muna, tapos punta po tayo sa health center at ipakita po natin yung anong klase ng rash at doon po tayo magpa-advise sa ating mga healthcare workers. So, aalamin po natin, anong sasabihin? Alamin ang ating
exposure, lalo na pag may history of travel and close contact. Bantayan kung may sintomas within the next 21 days after the last day of exposure. So, hindi po forever ha. 21 days lang after the last day of exposure. Kunyari ako na-expose kahapon, ngayon ang day 1 ko plus 21. O tapos another 20 days. So, 21 days. Ano po? So, bibilangin sa kalendaryo at kailangan po ako mag-isolate or kung wala naman pong sintomas, ay talagang iwas-iwas lang po muna sa mga katrabaho at sa mga kasambahay. So, next slide please. Ito po yung global ng MPAX Health Event. So, in 2022, so nagpo-COVID po tayo, nag-MPAX po din po tayo. So, mukhang natabunan po ito ng COVID, but in 2022, yung first public health emergency of international concern for Clade 2 or Type 2 was declared by WHO in July 2023. So, natapos po yung public health emergency of international concern yan, May 11, 2023. So, the following year, and the following year after 2023, nitong 2024, yung WHO nga, sabi natin, yung second public health emergency of international concern, kasi po, bago uli yung strain ng MPAX. So, Clade 1 po ang nadagdag. So, may surge po sa Democratic Republic of Congo and the other African countries. So, yung neighboring countries na po. And ito nga po yung Clade 1B, which is yung sinasabi po natin, merong probability or posibleng mamatay ang isang taong naapektuhan po ng clade natin. So, next slide please. Sa MPAX naman po ng kumpirmadong kaso globally, ang mga nangyari po dito sa mga nagka-MPAX nito, karamihan po Clade 2, including the Philippines. Ito yung nire-report ng ating secretary. Mula noong 2023 hanggang ngayon, na 15 cases is still Clade 2. So, ang new MPAX Clade 1B, nasa sa Democratic Republic of Congo siya unang nakita and kahit na kumalat na po sa mga bansang Burundi, Kenya, Rwanda, and Uganda. So, for the first time outside African region, kumalat po. Kasi dati sa kanila lang. So, kaya August 15 to 2024, yung Sweden po, may history of returning travel. Galing po sa mga bansang ito. And on August 2022, this year din lang po, meron po sa Thailand. Sa Philippines, wala naman po ang kagandahan. Walang direct flight. Ang problema, may connecting flight. So, tayo po, as pag nag-i-interview at nag-a-advise, yung ating media, kailangan po na huwag muna mo sa, galing ka naman pala sa ganito. Pero, tatanungin, ano po ba yung connecting flight na kinuha nyo? Diba? Kasi meron pong mga connecting flights na minsan, hindi natin alam kung anong airline. Galing na po pala doon sa bansang merong mga MPAX. So, ano po yung sa next slide po, makikita natin yung Philippine timeline. So, ulitin po, in 2022, first case was in July 28, we had 4. Na lahat na po naka-recover, walang namatay. In the same manner, nadagdagan po ng 2023 na 5 uli. Na 5 po, so that's a total of 9. So lahat na po naka-recover. And in 2024, ang latest natin as of September 10 is 14 confirmed cases. Pero kung narinig nyo kanina, meron po nadagdag. So lahat po naka-isolate ito. And kung ang 15 po, yung pang 14 and 15 ay magaling pa lang po, the rest, yung last few po before the 14, after the 10, naantay na lang pong matuyo at makita yung bagong skin, bagong pauwi. Yan ang ating sabi ng ating Secretary of Health. So, yung pong MPAX cases in 2024 na 14 or 15 na nga po kanina umaga, ay 12 years old to 37 years old. Ang median age is 31 years old, of which 13 are males. Yung isa po, female. And yung female po na yung healthcare worker. So, hindi po nakakapagtaka na mahahawaan ng ating healthcare worker. And ito po ay galing sa 3 regions. NCR, Calabarzon, at Cagayan Valley. So, lahat po ay salamat sa Diyos ay Clade 2 po silang lahat. And next slide please, para sa Bicol, sa ano pa po, wala pa po tayong kaso sa ngayon. So,
So, although wala po tayong kaso, palagi pa rin nagmamatsyag yung ibang rehiyon na wala pong kaso at paano naman kasi natin malalaman kung meron na tayo. So, ang mas mabusisi at matyagang pagmamatsyag po is what will help us contain na kung sakaling nakuha natin merong history of travel, ay dyan na lang po contain at maikulong po, hindi maikulong, magkaroon ng sakit at maitreat po itong sakit sa bahay or for ano po, hindi masyadong healthy individuals ay maipa-admit po natin sa ating mga ospital na ready naman po. So, yung readiness po ng ating ospital ay talagang tested na, ina-adjust lang po doon sa bagong mode of transmission na yun po ay yung POMIT, yung sa mga gamit ng ating pasyente. But we are ready to admit MPAX cases po. At yung LGU ay ready na rin po kung sakali nabantayan sa mga bahay-bahay ng ating mga kasong ma-identify. So, yun lamang po, and I turn over the microphone to Miss Danica. Yan. Hello po, good afternoon. So ayun po, na-discuss po ni Dr. Au yung tungkol po sa ating diseases, sa ating MPOX, yung about the disease and its prevention. Ngayon po, ang aking next agenda ay ang risk communication and community engagement strategies ng Department of Health. So unang-una po, itong RISCOM or RCCE strategies po natin, ito po ay galing sa Health Promotion Bureau at sa DOH Communications Office. So ito po yung gusto nilang ipaalam sa ating sa publiko at ito po yung response na ginagawa ng Department of Health. Unang-una po, principle ng risk communication response po natin ay number 1, magkaroon ng actionable communication. Ibig sabihin po, ini-emphasize po namin dito yung prevention strategies and symptom recognition ng ating publiko. Pangalawa po, yung respect to human dignity, lalo-lalo na po sa ating mga media at sa ating public din, na gumamit po tayo ng inclusive na language, gumamit ng non-sensationalized images, and avoid attribution to specific communities para po ma-avoid po natin ang discrimination. Then lastly, gusto rin po natin ipaalam na magkaroon din tayo ng timely and responsive communication by implementing strategies and language that will resonate with the audience. So next po. So base po sa binaba na RCCE strategies ng HPB at ng COM, ang desired outcomes po natin, ang goal po ng ating risk communication plan ay magkaroon ng mga desired outcomes para sa ating audience. Unang-una, ang goal po ng Department of Health ay gusto po nating ipaalam sa publiko, ang number 1, they should know the signs and symptoms of MPOX. Next is the risk factors and preventive behaviors. So, na-discuss na po yan ni Doktora. And the patient pathways. Saan po ba sila pupunta ng mga health facilities? Ano ba yung mga hotlines? At ano ba yung mga testing sites? And we want the public to believe that MPOX is real. At nandito na siya sa Pilipinas. And then, gusto rin po natin na ang isang message din po na gusto nating i-put across ay lahat po tayo ay susceptible or may possibility makakuha ng sakit na ito. Next po, isang outcome din is we want to make the public feel na safe po sila at meron po ang gobyerno, ang DOH, kasama yung ating mga local government units at ang mga health facilities na meron po tayong safe at supported po ang kanilang mga needs sa consultation ng kanilang symptoms at protected po sila sa mga establishments. And lastly, ito po yung gusto natin i-highlight, yung behavioral change po nila, yung gusto natin i-highlight na dapat mag-practice sila ng good hand hygiene. So yun lang po ang solusyon dito, yung regular na paghugas ng kamay, yung proper sanitation at ang hygiene po. And then, magkaroon din po ng open communication with sexual partners
yung maging honest po tayo sa ating mga karelasyon, lalo na po yung mga intimate partners po natin, ano. And then next is to monitor the symptoms. Dapat ang gusto natin maipahayag ay madedetect ng tao kung ano ang hitsura ng symptoms ng MPOX. So yun na-discuss na yun kanina ni Doktora. So next slide po. So the key message is, kahit sino po pwedeng maapektuhan ng MPOX. So makakaiwas po tayo sa sakit sa tulong ng paghugas ng kamay, pag-iwas sa skin-to-skin contact, especially yung intimate skin-to-skin contact, at pagiging maalam sa sakit. So dapat malaman natin yung mga sintomas. Number 1, yung breakdown po dito ay, number 1, alamin at iwasan ang risky activities. Enumerated dito yung skin-to-skin contact, paghihiraman ng tuwalya, punda at others, kilalanin at kausapin ang mga partners bago magkaroon ng intimate contact o makipagtalik. Kasi po sexually transmitted disease po siya. And then number 2 is ugaliin ang paghugas ng kamay at paglinis ng mga kagamitan. So dito we put emphasis po sa hygiene. Again and again, yun po talaga. And number 3 po ay agad na kumonsulta kung may sintomas na naramdaman. Next slide po. So ayan, na-discuss na ito ni Dr. Au. So ito lang po yung dapat nating tandaan again and again. Once na may symptoms, basta may yes na may symptoms, ang gusto nating gawin ng tao ay agad na kumonsulta sa health center. At yung last naman ay yung kapag may close contact naman tayo at mayroong symptom, mag-isolate po kaagad at kumonsulta sa health center. Next slide. So graphic warning lang po mga MPOX lesions. Nakita nyo naman to kanina. Okay. So kasama po sa media kit na binigay po namin ay yung frequently asked questions on MPOX. So hopefully po, basahin po ninyo yung mga FAQs natin para malaman po natin at ma-disseminate sa public itong mga FAQs sa MPOX. Next po. So nagpalabas din po yung HPB at ANCOM ng mga materials na kasama po itong mga graphic health warnings. So we already disseminated this sa ating mga LGUs, sa ating health facilities. Next po. And apart from that po, isang effort din po ng Department of Health Bicol, nagsagawa na rin po ang DOH ng cascade ng information to health facilities, LGUs, and partners. Last week po, nagkaroon na po tayo ng orientation on MPOX sa lahat ng LGUs at mga partners. Next, we also disseminated yung mga issued policies po ng DOH. So yan po yung mga policies na binaba na po ng central office, and this is already cascaded to our LGUs and health facilities. And lastly, next po. Meron po tayong mga available na resources in production. So meron po tayong MPOX fact sheet, self-risk assessment, tapos mga unbranded art cards. So available po ito dyan sa link na naka-display sa baba. So bibigay namin ito mamaya. Dyan po sa link, mahanap ninyo yung fact sheet, yung mga unbranded art cards. Halimbawa, gusto nyo rin mag-produce ng sarili ninyo mga IEC materials, meron po doon available. Next slide. Ayun, kasama rin po ito sa inyong media kit. May na-produce din po tayong broadcaster's manual from the HPV na hopefully po ma-disseminate po ninyo sa inyong mga radio programs para po marinig at ma-reach po natin yung ating mga target audience. So ayan, yan po yung ulit yung link yung para sa ating mga resources na available online. The next. So ayan po. Kung may mga kailangan po kayong information or may mga questions po, meron po tayong DOH Bicol MPOX hotline. Ayan po, yung contact number po natin.
095441995531. So pwede po kayong halimbawa may mga questions kayo tungkol sa MPOX, pwede po kayong mag-contact dyan or sa email address po na presented. So yun lamang po ang aking presentation. So sa ngayon, Ayan, maraming salamat po, Dr. Aurora Teresa Deluro and Miss Danica Caballero. So let us move forward po sa ating open forum, and we can also ask or direct our questions para sa lahat po ng speakers na naririto po sa ating unahan. So with that, pinapaalala lamang po namin ang mga sumusunod na tuntunin. Bago magtanong, sabihin ang inyong pangalan, media station at kung para kanino ang inyong tanong. Ang mga katanungan ay kinakailangang tungkol lamang sa tinalakay na paksa. At upang mabigyan ng pagkakataon ng lahat ng ating media partners, isang tanong at isang follow-up lamang ang maaari po nating or maaaring itanong ng bawat isa, at sundin po natin ang journalism ethics sa lahat ng oras. Maraming salamat po. So para ating unang katanungan. Yes po, sir. Go ahead po. Magandang hapon po. I'm Dennis Alta from Radio Veritas Catholic Media Network. For RD Albornoz, RD, ano po ang mga ginagawa sa part po ng DOH upang since ang Bicol region is zero case pa po. Ano ang mga strategy ginagawa po sa hanay po ng or sa part po ng Department of Health upang ito pong MPOX na ito ay hindi tuluyang makapasok dito po sa Bicol region? Maraming salamat, Sir Dennis, sa inyong katanungan. No? Of course, ang ano po natin dito is ang una-una pong ginawa natin to inform mo yung ating mga healthcare workers, no, at ating mga local chief executives, no, at ang mga business establishment, no, for the awareness na tungkol sa MPOX. Ngayon tungkol dun sa border control na sinasabi nyo, meron naman po tayong Bureau of Quarantine naman po dito for international entry, kung merong entry point po dito. Sa Tabaco Albay naman, meron na po tayong isolation room po doon sa Bureau of Quarantine na yun, kung sakasakaling merong case na ma-identify or suspect case na ma-identify po. Pero in terms of prevention, ayun na po, ito po isa sa mga paraan po namin, information awareness campaign and pagbibigay ng mga IEC materials. Pangalawa, ang aming mga hospital po ay na-orient na rin po namin sila at sinisiguro namin na mag-prepare sila, no? Have their isolation rooms or wards ready kung sakasakaling mayroong man lang kaso, at available naman po ating mga consultant doon kung mga komplikadong cases po na kailangan i-refer. So meron po tayong mga dermatologists naman po dyan at mga infectious disease expert naman to address yung concern ng pasyente. Ang pangatlo po, although doon sa paggastusin ng pasyente, no, hindi kasalukuyan po inaayos ng PhilHealth ang MPOX package kung tawagin natin. Pero ayon po sa aming latest dialogue po from the central office, ang sasagot po doon sa mga concerns po related to MPOX, yung meron po tayong tinatawag na MAIP, Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Yung muna po ang panggagamitan na panggastusin ng isang pasyente. Yun po yung pag-diagnose in laboratory at yung kanyang pong gamot na kinakailangan. So yun po ang isa sa mga aspeto pong ating kino-cover po at pinaghahandaan. Ngayon, in terms of sa diagnosis po, kasalukuyan po sa RITM po ang ating pong confirmatory laboratory, no? Pero ngayon, meron po tayong tinatawag na-identify na initially 7 subnational reference lab, no? For the Manila Central Office, San Lazaro Hospital at Lung Center of the Philippines maliban sa RITM. Tapos meron po tayo for the Luzon ay Bicol Subnational Reference Lab po.
So iano po tayo dyan, i-train po yung ating mga tao dyan on refresher lang naman po dahil na-train na po sila dati, no? Kailangan lang na refresher course lang naman. Sa Visayas naman, meron po tayong Vicente Soto at yung Western Visayas Medical Center. At for Mindanao, yung Southern Philippine Medical Center. Iyon po ay diagnosis para mabilis natin ma-identify, ma-confirm kung ito po ay MPOX at ma-institute kagad kung ano yung mga dapat gawin, no? So yun po so far ang mga preparation natin at kasalukuyan rin namin kino-coordinate yung mga other agencies, national government agencies. Although ang amin pong guideline na na-receive po from central office is that hindi pa kailangan i-activate ang interagency task force. More of coordination na lang muna po ang ginagawa po natin. DOH is kasalukuyang hinahandle po ang situation, and we're just coordinating with the other agencies for the preparation like with DOLE para po dun sa mga workplace na kailangan ano pa dapat gawin nila, at sa DILG naman para sa mga local chief executives naman paano nila maipagandaan ang mga LGU hospitals at LGU health facilities. Yun lang po, Sir Dennis. Thank you very much. Follow-up, RD. Pagdating po sa ating mga LGUs, paano po natin sila hinahandaan? Paano din po ang mga LGUs natin naghahanda para dito? Meron po tayong pinakita, shinare kanina, yung treatment guidelines. Yung po ang pagbabasehan ng ating mga healthcare workers po kung paano po ma-prevent, detect, and isolate and treat ang isang pasyente. So as far as yung preparation po, ongoing po ang preparation naman po ng mga LGU health facilities natin. Tungkol sa gamot naman po, it's more of symptomatic naman po. Walang specific na gamot po kasalukuyan tayo for the MPOX virus. More of supportive treatment naman po yon. At make sure na may mga isolation wards po at area po ang hospital. Kung wala po sila noon, meron naman tayong dating katulad ng banggit ni Dr. Au, yung temporary treatment, monitoring facility, dating panahon ng COVID, yun po ay i-reactivate naman po yon. So those are the contingent plans naman po ng ating mga LGU partners. At meron rin tayong ginagawang bubuhayin po actually ang ating mga hotlines po. At may existing naman po tayong tinatawag na healthcare provider network naman for the referral systems naman po. Thank you very much, RD. Okay po, thank you so much po Sir Dennis and Dr. Albornoz. For our next question po, go ahead ma'am. Hello po. Good afternoon. I'm Mel from CARE 104.3 The Way FM po. Para kay Dr. Au, first question ko po is, pwede po bang mapasa yung MPOX virus from a pet to sa tao po? Kasi ngayon, almost every family merong pet. Di po ba? Lalong-lalo yung mga fur babies natin. Thank you. Thank you for that question, Mel. So, napakagandang tanong, ano? Kasi di ba cuddling? So, remember yung MPOX ay galing din sa hayop. So, kaya nga monkeypox dati kasi MPOX. So, may posible din po kahit hindi po yung sa itong hayop na ito ay susceptible kasi may sinatawag na species barrier. Kaya lang, kung yung tao din pong naghahag at nagkakadal ng aso, ay meron ng sintomas ng MPOX. At nadikit din yung mga di ba yung fluids dun sa lesion, posible pong mai-transfer sa susunod, di ba? Parang bata din yan na kalong-kalong natin, lalo na yung mga toy dogs natin na napakaliit, pwede pong mailipat. So, kasi ang prinsipyo, yung fluid nung sa may sakit na MPOX ay mailipat. So, di man sinasabi, basta kung madikit sa ibang surface and yung susunod ay maidikit din sa isang taong kakalong or mag-handle natin pets. So, wag na lang. Parang COVID-19 din because na ipapasa din sa hayop. So, wag na lang po muna na ikakadal nung may sakit na MPOX or may history of travel or exposure. So, that's only 21 days. So, pwede namang hi and hello pa rin sa ating pets. Yes po. Thank you, Doc. Salamat po. Another question po is, meron na po ba tayong vaccination or, bakuna para sa MPOX? Thank There you. are actually several vaccines pero yung iba nasa yung testing pa, meron tayong isa but medyo expensive.
But since ang pandemya po ay di naman siya pandemya. So it's the outbreak is in the DRC, in the neighboring countries. So ang management po niya ng public health doon sa meron. Okay. Sa atin naman po kasi wala. So ba't pa tayo makikipag-agawan? So mas importanteng maibigay po yun doon sa mga bansang meron at mabakunahan because it saves na people from getting the disease, and pag hindi na kumalat sa kanila, hindi na rin po yun kakalat sa atin. So yun po yun. At meron naman po tayong border na surveillance, yung international as well as local. So marami pa po tayong kumbaga sa gera, sa laban ng monkeypox, marami po tayong paraan except for the vaccine. But at the end, alam naman natin na the vaccine will prevent. So it's 85% for yung isang current vaccine na nag-iisa, but we give it to those people who have really exposures. So ganyan po tayo mag-isip sa public health. Okay. Sa amin po sa CARE, we are happy to partner with you po. We will be producing a spot regarding po the MPOX, and we will be playing it daily po sa aming station. Thank you. Maraming salamat po, and ito po i-reiterate forever po sa responses natin. Palagi po nating kasama yung media. So consider yourselves as one of the guards po. Kasi pag nag-cross internationally, marami na po tayo dito. Ang number one is the media na namamagnify po ang ating mga kaalaman, at kayo po yung nagtuturo ng tamang paraan at tamang impormasyon po sa mga sakit na kinakalaban po natin. So don't consider yourself as just media. We are partners, and you are part of yung safety na precautions na ginagawa natin. And napakalaki po yung impormasyon na ibinibigay ninyong tama. Salamat po. Ayan, maraming salamat po, Doc Au and Ma'am. So for our next question po, sir, go ahead. Good afternoon po, RD, ma'ams. Joshua Bino po from DCGB. Nabasa ko po sa news ng Inquirer, may 150 plus million na allocated ang DOH for the MPOX response. Dito po sa Bicol, how much po, RD, kung meron? Kung yung office po natin dito sa regional office, may standby din po ba tayong fund for response ng MPOX if ever magkaroon po tayo ng cases? Actually po, ang DOH, di ba yung may calamity fund po tayo. So that's 5% of the total. So, kumbaga, pag plano pa lang po natin, meron na tayong inventaryong ginagawa. So, yun yung, yun yung sa laboratory pupunta. But yung exact amount po, wala. But, namomobilize po natin yung contingency fund. Not just for disasters, but for outbreaks, which are also man-made disasters. So, palagi pong merong, kahit local government units, meron po niya. Okay. Next question po. We are always saying, simula kanina, papakinggan ko po na MPOX is real ngaya, and lahat vulnerable for MPOX. Hindi kaya masyado tayong maluwag when it comes to restrictions, kasi sinasabi natin kanina, same nga to as COVID na galing sa ibang bansa, pumasok sa Pilipinas, kumalat. But yung restrictions, pagdating sa response natin sa MPOX, very maluwag kung titignan, walang border controls, wala masyado. I don't know kung ano po ang process ng monitoring para matignan natin kung may mga local cases na po tayo. Hindi kaya masyadong maluwag, ma'am, yung response natin dito sa MPOX compared to COVID and other disease po? Sabi ko nga po, bawat sakit merong siyang binabantayan. Yung mode of transmission at paano po efficiently ito nahahawa. So sabi na sa ating secretary, based on sa WHO, hindi po siya gaya ni COVID kasi droplet. Si droplet po ay bumahin ka lang, within 1 meter ay pwede ka na pong mahawaan. So ang isang tinitingnan natin yung mode of transmission, paano na ihahawa. So kung wala pong may sakit, di syempre walang hawaan. Ngayon, sa sakit po na person to person, ito yung skin to skin contact. Napakadali po, di ba? Wag lang tayo, maging disiplinado lang po tayo na pag meron po tayong history of travel or other exposure like skin to skin contact with cases po, ay hindi na po natin gagawin. So, commitment po yan ng community. Hindi po natin yan maididikta, maia-advise. But at the end,
kalusugan mo at buhay mo rin po ang pinapangalagaan ng bawat tao in partnership with all of us sa media and the healthcare workers. So the other one po is, ang sinasabi nga po, although MAD, 10% po yung chances na magkaroon ng sakit, 10% na magkaroon ng kamatayan pag meron sa sakit na ito. So if hindi po siya masyadong, kumbaga, deadly or highly pathogenic than COVID. So tinitingnan din po natin yung naturalesa ng sakit. But ito lang po, ang public health na ginagawa po natin, our systems are already in place. Yung sinasabi pong surveillance sa tao, so it's been going on for over 30 years. Yung PIDSR, yung active surveillance, naghahanap talaga po tayo ng kaso sa mga lugar na hinahanapan. So number one is yung ang bantay outside pa, kung papasok, is activated kaagad yung Bureau of Quarantine. Ang susunod po, pag nakalusot sa ating yung Regional Epidemiology and Surveillance Units na meron po tayo, and yung Local Epidemiology and Surveillance Units under the umbrella po of the Epidemiology Bureau. So we've been doing this for over 35 years. So kaya nga po, malakas ang loob natin na may tao po tayo sa surveillance, and we have the Just Revised Republic Act 1133-2 para sa reporting of notifiable diseases, and the other one is diagnosis. Kung may sakit ka, gusto mong alamin, ini-enhance po yung ating mga reference labs, which is RITM and the others, depende po sa sakit, and yung sinasabi ni RD kaninang subnational reference labs. So ito po yung Public Health Lab Network. Separate po ito sa laboratorio sa bawat ospital at bawat po health center. So ito po, maraming layers. Number one is we also tap the other health agencies and national agencies and kayo po. So tulong-tulong po tayo, isa po kayo sa barikada ng sakit na kung ano mang papasok. But definitely po yung response will be tailored fit kung ano ang naturalesa ng sakit. So hindi siya po ka-intense like COVID, but forever po naandyan yung surveillance nagmamatsyag. So you have human surveillance and we have animal surveillance. And even if ma-involve din po, yung mga tanim, meron din po tayo niyan. And we have quarantines for all of those. So siguro kung titingnan ninyo po, magmatsyag-matsyag po pag sumakay po kayo ng eroplano, may mga desks yung mga yan for international as well as local travel. Sa BIA, tingnan nyo po at meron sila. So there are so many layers hanggang makarating po sa community, and the last layer would be yung barangay health workers po natin. Diba? Susunod yung barangay health midwives, yung nurse, yung doktor, yung probinsya. So, lahat po ng levels meron po tayo. So, lahat po yan ma-activate for the response. Yun nga lang, ngayon ay wala pa po yung sakit. So, ano po ang kailangan nating napakalaking tulong ang media po to amplify the correct messages and the correct knowledge for prevention and control of impacts. So, maraming salamat po at nandito kayo lahat at tumutulong sa amin. Yun lang. Thank you po. Thank you so much po, Sir Joshua and Rao. So meron po tayong question mula po sa ating Media GC. At ito po ay mula sa DWDR Radio kay Sir Manny Matus po. With all the resources available po, mako-contain ang monkeypox if ever po na meron na? So, yun po yun. Ang pagmamatsyag po ay hindi nakasalalay sa Department of Health, sa atin po lahat. So, it starts from the barangay, number one, sa taong merong nakakaramdam, pagkonsulta, nando na po yung buong network natin na BHW. So, kaya po kung naaano nyo, napakabilis na po ng ating media as well as yung gadgets po natin. Nagagamit na po natin yung quad media. So, kumbaga, mabilis po nating naikakalat yung tamang impormasyon at paano hindi magkakasakit at kung meron man, paano magkaka-avail ng services at paano po maire-report. So, we have laws that ito po mandates all of us, hindi lang po kami, even the media, to report if you think na merong monkeypox na kaso. So, wag lang po tayong masyadong duda sa lahat ng sakit, because merong pamantayan para masabi yung sakit na ito ay monkeypox. So, lahat po tayo ay may mandato na mag-report, hindi lang po kami. So, some of the reports we get from media. So, yun po yun ang ating whole system na in place. And with all of those things, yung, kumbaga, ito yung buong armada natin ng panglaban. So, we can contain,
lang, decision lang po natin yan talaga na magtulong-tulong at panindigan ang pakikipaglaban po natin na hindi po kumalat yung ating monkeypox. Yun lang po. Yan, thank you po, Doc. So next question po, go ahead po, sir. Good afternoon po, RD. Bombo Jack Paltamana po from Bombo Radio Legazpi. So, RD, sa part po ng DOH, minsan po sa mga pag-track natin, dun po sa mga umuwi sa atin, no, may mga instances po na nagsisinungaling or hindi nila sinasabi kung may travel history sila sa mga bansa na affected nitong MPAX. So tayo po sa DOH, RD, may mga legal actions po ba tayong gagawin na para po doon sa mga kababayan natin na magsisinungaling regarding po sa kanilang mga travel history? We have Republic Act 1133-2. Sabi ko nga po kanina, which mandates everyone from reporting. So sabi ko po, ang ating NGAs assist the DOH when we do the contact tracing. We call immigration and DFA. So we verify the names. So madali lang po naman, kahit yung ating mga airports and yung mga ating mga vessels, diba? Kaya po nire-require nga na meron tayong manifesto. So madali lang naman po na mahanap yan, lalo ngayon na alam natin kailangan may history of travel. So madali po sa barangay na malaman yung ating mga, we need marites correctly po nagagawa. So kahit kayo nagre-report sa amin, we can always validate. So yun po yung whole network is not DOH but the other agencies that will help us. So madali lang pong i-tap ay yung ating mga contact at point person sa ating national agency. So even if without the IATF, they will also coordinate with us so we can do the contact tracing. Yun lang po. But we highly recommend naman na ma'am, no, na mag-report lahat ng mga uwi dito sa ating bansa. Yes. At saka, yun magkakaroon din silang problema paglabas kasi hindi po sila magkakakuha ng clearance. So, yun din po yung problema. So, lahat naman po ng ating, ng ating mga Pilipino at kapwa ay alam naman po at responsable. So, mangilan-ngilan lang yan nagsisinungaling pero kasi napagtutulong-tulungan po ng ating ibang NGAs para po mabigyan ng contact trace. So, because it's mandated yung contact tracing. So, yun lang Thank you so po. much po. Ayan, thank you so much po. Are there any more questions po? Good afternoon, ma'am. Ella Llamosa po from DWRC Sigaw. So aside po sa Mpox, chickenpox, and measles na na-discuss kanina, there also a viral disease po na lumabas. It is called shingles po. So gusto ko lang po sanang itanong, how can you tell the difference po between the Mpox and shingles in terms its symptoms and causes po? Napakagandang tanong yan. So, napaka-observant nyo po. Sabi ko nga kanina, hindi lang po lahat ito, si Mpox ang may blisters. Kapag nasunog ka, magkaka-blister ka. Nasunog minsan yung burn. But yung shingles po is reactivation ng chickenpox. If you are under stress, so that's a reactivation of your chickenpox. Kaya lang po, ang shingles po kasi merong special parts of the body lang. So, if you go back yung picture kanina, di ba buong katawan ay mukha at saka palms at saka yung soles ng feet ang meron. So yung shingles naman po, parehas may blister na may tubig. Tapos eventually ganun pa rin po yung proseso, kailangan din siya matuyo at matanggal. Pero po kasi yung blisters, minsan dito lang certain portions lang of the body, pwedeng dito lang, pwedeng sa likod lang, and wala po talagang nakikita sa palmar at yung sole area. So yun po yung difference. Kaya nga sabi natin, so hindi po lahat ng may blisters ay Mpox. So we need to consult sa local health center or ang sabi nga ni RD, kung kinakailangan pa doon sa referral facilities ng DOH, we have experts on dermatology for that. So yun lang po. So my second question po is, since wala pa naman po tayong kaso ng Mpox dito sa Bicol, ano po yung parang payong medical nyo dito sa public in order to maintain na hindi po tayo at risk ng Mpox dito sa region? Napakagandang tanong yan. Babalik po tayo sa healthy lifestyle. Diba?
If you are healthy, hindi ka masyadong kakapitan ng sakit, di po ba? And the other one is a healthy mind. So, we go and consult at the nearest health center pag meron tayong sintomas. But bago yan, ano yung sabing kanina po, yung ating isang ano dyan, knowledge is power. So, that is why we need you to give the correct information po. So, kung tama po ang pagpapayo po natin sa anong sintomas at paano po nahahawa ng MPAX collectively, hindi la po yung health, kasama kayo. So, that would be a very, very great help or information sa tao na makakapag-report. So, yun lamang po. Last na lang po, Doc. So, if ever po na magkaroon ng case dito sa Bicol region, is there a need po na gumamit ulit po tayo ng face mask or any other parang yung ginagawa po sa COVID-19 to para ma-prevent yung ganun pong kaso ng disease? Thank you po. Kung ako pa rin, so, sabi nga po natin, kung ano yung paano nakakahawa, yun yung paghahandaan natin. So, fomite, yung mga ginamit na linen, kutsara at tinidor. So, yun po yung gagamitin natin. Number 1 is hand washing. Di po ba? So, kahit tayo wala pang COVID or wala pang MPAX, yung kamay natin po ay kahit saan natin inihahawak. So, palagi pa rin mag-alcohol kung wala pong tubig at sabon. So, ugaliin yung hand washing po na ginagawa. Hindi lang po yan sa MPAX, kasi sa COVID-19 na sabi nyo. So, kung meron po sa kasamahan sa bahay, kasi droplet din, kanina, kahit close contact, pwede po din yung mga pinagkainan at saka yung kung naka-face-to-face po tayo. So, magsusuot yung mask. Yung may mga pasyente po tayong or meron po tayong kasamahan sa bahay na may history of travel and history of exposure. So, kahit tayo sa bahay, pwede na natin uling gawin yan. Hindi pa kailangang may sakit, may exposure lang po. Kasi hindi man ibig sabihin, pag may exposure ka, magkakasakit ka. Habang inoobserbahan po natin, so the first 21 days, kung may history of exposure po yung ating kasamahan, ay dapat po medyo separate muna, away-away muna ng konti, wag munang magsasalamuha at sa opisina naman po, yung dating gawin natin na wag kang mag-neighboring ng mag-neighboring. But we are still MPAX free, but that doesn't mean nakakalimutan na natin po yung prevention and control. So, maging mapagmasid, and ang number 1 na paraan ay makinig po sa advice ng ating healthcare workers and ang ating media personnel na pinapalagana po yung mga paraan para maiwasan yung sakit na MPAX. Yun lang po. I hope that answers your question. Thank you so much po, ma'am. Yan. Thank you so much po, ma'am, and Doc Au. Sige po. Yes po. Okay. So, good afternoon. So, to add lang po, ang tanong kasi ni ma'am, how ready are we for the response for MPAX? If we could recall, si COVID-19, marami po tayong usapin doon tungkol sa home isolations and all. Ito po sa MPAX, ngayon pa lang pong simula, as an ERID coordinator po, pwede po ang home isolation sa MPAX. So, pwede po siya. Yung kasong nabanggit lahat ni Dr. Au kanina, lahat home isolated. So, magkakaroon lang po tayo ng facility-based isolation kapag ang mga nagkaroon po ng MPAX ay yung mga bata, buntis, at kasalukuyang may mga karamdaman. Pero yung the rest po na population, pwede po nating silang home isolate. So, ibig sabihin, alagaan sa bahay. Kung meron tayong mga separate or isolation area. Kung wala man po, pwede pa din ng common CR, siguraduhin lang na linisin pagkatapos gamitin. Pero for MPAX po, inaalaw po natin. So kung sakaling magkaroon po tayo, hindi po tayo mahihirapan na mag-manage ng ating mga MPAX cases kasi kung nasa mild naman po siya, pwede po natin siyang i-home isolate unless otherwise ang kanyang mga sintomas warrants for facility isolation or admission. So yun po. Tapos capable na din naman ang ating mga DOH hospital, to name the Bicol Medical Center, Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang ating BRGH GMC sa Cabusao. So lahat po yan,
nakahanda na din sila. At syempre nabanggit na din ni Sir kanina, pati po yung ating laboratory for diagnostic response ay nakahanda na, hinahanda na din po para tayo ay maging capacitated, no? Na mag-test ng Mpox. So sa paghahanda po, ginagawa na po natin lahat, and to as well, sabi nga ni Drao, this response is not only for the Department of Health. We might be the lead agency. However, sama-sama po natin, and it all starts with you po at paano natin ito maiiwasan, prevention. And the best prevention po is balikan natin yung, ang sabi po kanina sa discussion, di ba, ni Dr. Au, iwasan yung mga skin-to-skin, intimate, close contact, palagi ang paghugas ng kamay, yung mga commonly touched surfaces. So yun po, at kung merong sintomas, no, third point, kumonsulta agad sa mga eksperto or sa healthcare facility. Kasi maraming mga symptoms na kapareho ng iba. Mas maigi pa rin po na kung ano man po yung naramdaman sa mga nabanggit, isa man o dalawa, kaagaran pong kumonsulta sa pinakamalapit na health center para maprotektahan natin ang ating mga kapwa Bicolano. So, meron pa po tayong question, Doc Lulu. Since mas severe ang Mpox sa chickenpox, are there any quarantine facilities needed daw po? And kung ano daw po yung mga interventions na meron per province, municipality, or city? Nabanggit ko na po kanina, no, na si Mpox, yung ating kaso ngayon na nabanggit natin, lahat po sila ay home isolated. So pwede po nating pauwiin sa bahay, lalo na kung meron naman po silang kwarto na pwede po silang mag-isolate. Siguraduhin lang po natin na meron silang access sa communication, meron silang access sa pagkain, sapat na tubig, so yung mga bagay na yon. So kung per provinces, sa ngayon po, no, nandun pa din naman yung nabanggit na din kanina na mayroong mga temporary treatment monitoring facilities sa mga meron pong individual na wala po talagang home facilities para sa kanila. Pero po, yung ating i-admit lamang or ipapasok sa hospital ay yung mga nabanggit ko po lamang na mga bata at buntis at yung may mga kasalukuyang karamdaman. Sila po yung ipapasok natin sa hospital, or meron pong mga malalang sintomas, Mpox, or iba pa pong mga sakit na nagkataon din pong kasama habang siya ay may Mpox. So yun po yung ating i-admit lamang, no? Yung ano po, pagdating po sa, ano po tawag natin? Anong term na ginamit? Interventions po. Kalala, kung gaano kalala. Ang sabi ni Dr. Au, 10% si Mpox. Si COVID-19, ilang percent ang fatality rate ni COVID? Mas mataas ang fatality ni COVID. So mas nakakamatay pa rin si COVID-19 kaysa sa Mpox. So hindi po yata tama na sabihin natin na mas malala si Mpox sa COVID-19. And based din sa mode of transmission, di hamak na si COVID po, di ba? Ini-entertain natin yung posibilidad na airborne, yung huminga ka lang, bumahing, agaran. Si Mpox po, no, ang ating transmission is contact, nabanggit na din kanina, or direct contact, no? So, kung magkaroon man po siya ng respiratory, kung mayroon simptomas, doktora, ng sipon, pag-uubo o pagbabahing. So, yun po yun. Doon pwede po siya mag-shed ng virus. Pero mas mataas pa rin po, no, yung fatality rate for COVID-19 than the Mpox. So, mas nakamamatay pa rin po si COVID-19. Ayan, maraming salamat po, Doc Lulu, and sa ating resource speakers. That was our last question na po. So, dyan po nagtatapos ang ating open forum. Sana'y naliwanagan at nasagot naman po ng ating resource speakers ang inyong mga katanungan. Kung meron pa po tayong mga additional questions or further clarifications about Mpox, maaari po kayong mag-chat sa ating DOH Media GC or makipag-ugnayan po sa ating Communications Management Unit para po makapag-schedule po tayo ng interview. Bilang pagtatapos po, ating pakinggan ang ilang paalala po mula sa ating resource speakers or mensahe. Sige po, po. Uulitin ko po, no, para makaiwas tayo ng Mpox, iwasan po muna yung pakikipag skin-to-skin contact or intimate contact. At
ano pa po ba, kung meron kayong mga sintomas, siguraduhin po na kumonsulta agad. At ang pinakamabisa po para makaiwas po tayo, palagian pong maghugas ng kamay kung madalas pong humahawak sa mga commonly touched surface po, kagaya ng mga handrail, doorknobs, yung mga common surfaces po. Ito po, no, na Mpox, kung lahat po tayo no, nakaranas ng COVID-19, hindi man po nagkasakit, ngunit naranasan natin sa ngayong panahon natin yung COVID-19. Sana po natuto na tayo sa COVID-19 at ngayong Mpox po, gamitin natin yon para maprotektahan natin ang ating sarili at bawat po ng ating pamilya at ng komunidad. Kami po dito sa Department of Health, nandito lamang po para kayo po ay gabayan ng mga dapat at tamang gawin po. Ayan, maraming salamat po sa muli. Maraming salamat sa inyong oras, expertise at sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon sa publiko at sa ating media partners. With this, may I request po RD Dr. Rodolfo Antonio Albornoz and Ms. Danica Caballero to award the Certificate of Appreciation to our resource speakers. And citation reads, Department of Health, Bicol Center for Health Development, Legazpi City, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Dr. Aurora Teresa M. Daluro for sharing invaluable expertise as a resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference on September 12, 2024, held at DOH Bicol CHD Healthy Lifestyle Complex, Bagtang Road, Daraga, Albay, given this 12th day of September 2024 in Legazpi City, Albay. Signed, Rodolfo Antonio M. Albornoz, MD, MPH, MDM, CESO 4, OIC Director 4, DOH Bicol CHD. DOH-CHD, Servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpaghibi, magtimba.
kita magtarabangan sa programa kang Department